Ayan, palakpakan naman natin si Coach Grace Pinas. Maganda ba yung ano yung ano natin, yung negosyo natin? Yes. Naintindihan ba? Yes. Yung mga products, maganda ba? Yes. <laughs> Ginagamit nyo ba yung products natin? Ayan, maganda yung products natin at saka negosyo, no? Yan lang din yung isa sa naintindihan ko kung bakit tayo nandito sa stage. So, ikaw ba, gusto mo din ba kumita? Yes. So, kailangan gawin mo talaga yung negosyo. Kailangan araw-araw mo talaga ginagawa yung Elevate Business Presentation. Ginagawa ba? Yes! Ayan. Yan lang din yung sinundan ko kung bakit ako kumikita. Ayan. Guys, um, pakilala ako sa inyo. Ako pala si Noli Putot. Dati po akong OFW. Sino yung mga OFW? Ayan. Taas naman. Yung nanay ko dyan sa likod. <laughs> Ayan. Si si ano si Mami Rebecca. Nakaka-inspired kasi ka mukha niya inanay ko. <laughs> ayan, syempre sa lahat ng mga OFW, kaway-kaway naman diyan. Shout out sa inyo sa mga leaders namin na OFW. Ayan, diyan lang muna kayo. <laughs> At syempre, sa mga leaders natin na nandito, yan taas naman mga kamay. Yung mga full time. Yung mga leaders natin, yan malulupit. Mga may mga OFW na din tayo na pauwi. At syempre may bago tayong Ah, uh, tutulungan, no? Yes. And welcome ka dito, parts, sa uh, The Willy be... Nagulat ka, no? <laughs> Ayan, actually, uh, may ikisila naman ako mag-share. Uh, ito lang talaga yung sinusundan natin kung bakit ngayon kumikita na tayo. At the same time, kagaya mo lang din ako nakaupo dyan. Nakaupo dyan, nakikinig. Tapos, ah, uh, yung lahat ng natututunan ko is ina-apply ko lang talaga. Ikaw ba, pag na, nakikin, ah, nandito ka sa trainings, yung mga natututunan mo ba is ina-apply mo ba pag uwi sa bahay? So kasi useless lang din lahat pagka nag-training ka tapos pag uwi mo sa bahay, matutulog ka. <laughs> sarap, sarap kasi matulog, no? So ako no nag-start, kagaya mo lang din, mag-isa, ah, talagang pinukos ko talaga kasi nagpalabas ako ng puhunan eh. Kagaya din ng mga OFW, nagpalabas sila ng puhunan. Kagaya lang din nila ako nagpalabas ng puhunan. Noong nag-start ako, wala din akong, wala akong support, mag-isa lang. Siguro kung ikaw ngayon may support ka, napaka-bless mo. Kasi noong nag-start ako sa negosyo, sarili ko talaga. O, sariling support. Ngayon, napaka-bless na mga nagpo-full time kasi hindi na sila mahirapan. Within six months, di ba? Six months ba? So kaya kung ikaw mayroong upline na gusto kang tulungan, uh, support ka. Pasalamatan mo talaga 'yan kasi bakit uh, hindi lahat na nag full time dito mayroong kagaya sa iyo. Kagaya namin nag-start, wala talagang support. Pag hindi kami, hindi namin gagawin yung negosyo, magugutom talaga. So doon kami na mold, doon ako na mold na maging matibay, uh nangarap talaga na sobrang laki. Sabi ko sa sarili ko, andito na ako sa negosyo, hindi hindi na talaga ako lalabas dito. Lalabas man ako dito pag successful na. So, hanggang ngayon, di pa rin tayo umuwi, no? Sino ba yung mga taga-probinsya? Ayan, mga bago. Halos lahat, karamihan, taga-probinsya, no? So, ako, taga-bicol ako. Uh, ginagawa ko yung negosyo mag, uh, ano na. Kasabay talaga ako sa Tawilibit. So, magto-two years na yung Tawilibit, magto-two years na rin tayo. So talagang sumabay tayo sa Tawilibit. Ayan, palakpakan mo naman kung kasabay ka sa Tawilibit, nandito ka pa. Napaka-bless mo kasi ang ganda na magiging future mo dito. Kasi ang dami na kumikita, di ba? Ikaw na din yung next na mag-share dito at ishishare mo din yung mga karanasan mo dito sa Tawilibit. Na-inspired ba kayo na sa next, ikaw na din tatayo dito para mag-share din. Mang-inspire din sa mga kabataan na talagang willing talaga magsakripisyo. Nagsasakripisyo ba? Yes. So, good news yun. Pag nagsasakripisyo ka, malayo talaga yung mararating mo. Isa lang sa natutunan ko sa negosyo, the moment pala na marami kang challenges na pinagdadaanan, parating ka pala, palapit ka na palapit sa success. Yung iba kasi, pag pinagdaanan ng mga challenges, sumusuko ka agad. Yung challenges, yan talaga yung fuel natin para makarating tayo sa mga, sa mga pangarap natin sa buhay. Kasi wala naman naging successful, di ba? Na hindi nahirapan. Tama, di ba? Lahat, lahat ng tao is, kung gusto, nangangarap talaga, eh, kailangan talaga merong ano, merong process talaga. Process na tinatawag na dito magugutom ka. Tama, di ba? Kasi focus ka sa pangarap mo eh. Nakakalimutan mo na minsan kumain, di ba? Tama, di ba? Minsan nakakalimutan mo nang magluto. Kasi nakapokus ka dun sa pangarap mo. Pag ganun ka, malayo talagang mararating mo dito. Lalaki at lalaki talaga yung grupo mo. Kaya sa mga kabataan, anda, ito, ilang taon ka na? Itin? <laughs> Tayo ka. Grabe, ang late niya, parang hindi itin. <laughs> Grabe, nakaka-inspired kasi ito, batang-bata. Uh, pag tinuloy mo yung mga pangarap mo sa buhay, pag uwi mo sa inyo, successful ka na. Diba? Sino ba yung mga... Sino ba yung mga 18 years old? Yan, 18 years old. <laughs> Taas kamay, 18 years old daw. Yung putal. <laughs> Ayan, sa mga kabataan, no? anti uh, andito na kayo, trabohoin nyo talaga yung mga pangarap nyo. Kasi ang hirap maging mahirap. Kung ikaw sawa ka na sa kahirapan, dapat wag mo nang ipadana sa magiging pamilya mo yung naranasan mo. Di ba? Kasi diba? lahat tayo nangangarap tayo na gumanda yung buhay. Lahat tayo nangangarap na yung magiging future na magiging family natin is hindi na rin nila yung dinanas mo. So dapat nandito ka sa Dow Elevate, Merong Dow Elevate na kung saan makuha mo yung mga pangarap mo, kailangan mo lang talaga magseryoso. Kailangan mong dalhin yung sarili mo sa mga trainings natin kasi ang gaganda ng trainings, di ba? Walang bayad, free lang. Sino ba yung kasama kahapon? Yun yung may bayad yun kasi take off yun. Diba? so sa mga OFW, sa mga nakapanood kagahapon, no? grabe ang ganda ng mga trainings. Dapat yun lahat is dapat itinatatak mo talaga sa isip mo. Itinatatak mo sa isip mo na someday, uh, pag ako nagka-result, uh, yan, yung mga sinasabi ng mga speakers, isasabihin ko na din yan kasi speaker na din ako. Di ba? Nakakaba pala dito sa stage. <laughs> kasi nag-share ako kunti lang eh. <laughs> Ngayon madami. So, sa lahat ng mga kabataan, ma-inspired lang kayo, kasi darating yung time, ikaw din yung next. Claim mo na yan sa sarili mo, no? Ayan, my journey. <laughs> Umpisa na tayo, my journey in Tau Elevate. Paano ba to? Yun. Ayan, yan yung logo namin, no? Sa, sa grupo. Sa umsi. <clears throat> Ayan, Universal Magnetic System Empire. Yan, uh, sa amin dalawa yan, nang upline ko. So, nabuild namin yan. Uh, talagang ano, ang daming pagsubok na pinagdaanan. Kagaya mo, sabi ko nga sa iyo, kagaya mo din. Kung ikaw ngayon mag-isa ka, maghahanap ka talaga, mag-build ka talaga ng grupo. At ah, uh, hanapin mo talaga yung magandang pangalan sa grupo mo. Siguro meron ka na ngayon, no? Meron ka na bang uh, grupo kahit na ikaw lang mag-isa? Or yung, meron ka ng OFW na kasama sa GC na kung saan yun yung binibuild mo. Na pagdating, ilulons mo din. Pagdating ng panahon, di ba? So, yan. Yan po yung ano namin, yan yung logo namin. Maganda ba? <laughs> Para, ayan, maganda daw. Ayan, syempre, uh, nagpapasalamat talaga ako sa mga uplines na simula, nag-start kami. Ayan, uh, yung mga uplines ko na yan, pinapasalamatan ko talaga dahil hindi talaga nila kami, ano, hindi talaga kami pinabayaan na natulungan talaga. Yung karamihan kasi sa, sa atin, ah uh, nag full time uh, hindi talaga seryoso kasi ako nung nag full time sila yung kasama ko sobrang yung paginihigpitan ka pala ng upline doon makikita yung realidad ng pangarap mo kasi yung upline mo guide talaga yan para makuha mo talaga mabilis yung pangarap mo pag sinasabihan ka ng upline dapat marunong kang makinig kasi yung mga uplines namin doon talaga kami hinubog pag pinagsasabihan kami uh, na mali yung ginagawa talagang Ina, pinapasok talaga namin sa mind namin na mali pala yun. Kailangan hindi na pala yun mauulit. Kasi dito, pag paulit-ulit mali yung nagagawa mo, darating sa time, hindi mo talaga, hindi ka talaga, babagal ka talaga. Tama, di ba? Gusto nyo bang mabilis yung result? So, kailangan makinig ka sa upline. Kailangan, uh, mahalin mo yung upline mo kung sino man yung upline mo na nagdala sa'yo dito. Kasi, pag nakuha mo yung pangarap mo dito, laki talaga ng tulong niya sa'yo. Tama, di ba? Kasi yung upline na yan, guidance mo talaga yan sa mga pangarap mo. Yung sila yung magtatapik sa iyo the moment na nahihirapan ka na, na naliligo ka ng landas. Huwag kayong magalit sa upline. <laughs> yung iba kasi nagagalit sa upline, dapat diba, di ba? So kailangan huwag kayong magalit sa upline, dapat appreciate mo lahat ng sinasabi niya sa iyo. Kasi lahat ng upline, uh, hindi hindi mali yung ituturo sa iyo kundi tama. Tama di ba? So, yan. Yan yung upline ko, si Upline G.B. Bilimbaga, kapatid yan ni Upline G. Nabi. Tapos yung nag-invite sa akin, si Upline Madel. Yan, laki na pasasalamat ko talaga dyan. Ay, wait lang. Ayan. Ayan yung upline ko. Ayan, palakpakan naman natin yung upline ko. Tapos ito yung mentor. Uh, malapit na din siya maging millionaire circle. Wow. Grabe, nakaka-inspired, no? Kasi, siya talaga, may sasakyan na talaga yan siya, eh. Dalawa yung sasakyan yan. Nakaka-inspired kasi, nung nagsimula ako sa Hataw, sa negosyo, nag-start ako sa negosyo, share ko lang sa inyo, pag-start ko talaga, three days, nakapag-invite talaga kaagad ako. Kasi, ang <laughs> lupit talaga nila magturo. Yung, yung turo talaga nila is talagang, ikaw ngayon, uh, nag- nagwi-waste ka pa ng time, sila talaga, tuturuan ka talaga para makuha mo talaga mabilis yung result mo. So, after one month, kumita agad ako ng 20,000. Sabi ko sa sarili ko, dito pala ako yayaman. Ikaw ba? Yayaman ka ba? <laughs> Siyempre, dapat iklim mo na sa sarili mo na yayaman ka. At uh, pasalamatan mo yung mga dahilan, yung mga upline mo na dahilan kung bakit nandito ka. Di ba? Kaya mamaya pag huwi mo, ups, salamat ha. Kasi tinutulungan mo ako sa mga pangarap ko. Kundi dahil sa iyo, baka wala din ako dito. Di ba? Kaya pasalamatan palagi yung upline kasi nandun yung blessing. Pag ikaw marami, lagi ka nagpapasalamat, hindi mo na mamalayan marami blessing yung dumarating sa iyo. So kung ano may nangyari sa inyo ng upline mo, patawarin mo siya. Huwag <laughs> palaging, ano, wag palaging masama yung loob kasi natatrap yung blessing doon. Okay lang ba na ano na simula ngayon kung may galit ka pa sa upline mo tanggalin mo na yan kasi 2024 na kung gusto mong lumaki yung income mo lumaki yung grupo mo dapat tanggalin mo na yung mga hatred thread yan Okay lang ba especially sa mga OFW baka masama pa yung loob mo sa upline mo kasi hindi ka pa niya nalalagyan ng tao So wag sasama yung loob sa mga OFW kasi yung upline mo binibigay niya yung best niya dito sa Pilipinas no Ah, uh, hintayin mo lang kasi baka hindi pa moment na malagyan ka ng tao. Antayin mo lang, magtiwala ka lang. Basta ikaw, tuloy-tuloy mo lang ginagawin 'yung negosyo. Darating 'yung time makakapurgod ka din kagaya din namin. Ayan, palakpakan naman natin mga OFW. At syempre, ayan, ayan, 'yung first time ko na awardan sa Ortigas pa 'yan. <laughs> no nag-start ako magti three years na rin ako sa negosyo, dati pa din sa previous nagsimula ako. Oh, ah, uh, pandemic 'yan. Pero sabi ko, kikita ba talaga ako dito? Kasi pandemic naman, walang katao-tao sa kalsada. Diba? Ano nag-start ako, wala talaga pandemic talaga. Pero dahil sa online, pwede pala tayong kumita ng malaki. Lahat ba nag-onliner? Wala naman offliner, no? Kaya ikaw, napaka-bliss mo talaga kasi nasa online lang yung negosyo natin. Di ba diba? Pernisin dito yung, ano, yung kitaan. O, yun lang, yun lang yung gagawin mo araw-araw. Dapat may routine ka din na sinusundan. Yung routine namin, simula't simula na nag-start kami, grabe. Talagang, siguro mga, pag sinundan mo yung routine, four hours lang yung tulog mo. Tapos bakbak -bak na ulit sa, sa hataw. Ganyan ako nag-umpisa. Kaya talaga napaka-bless. Ang bilis talaga. Na, mataba pa ako dyan, oh. <laughs> mataba pa ako dyan. Na nag-start, mataba ako. Pero ngayon, payat na. Tataba ulit tayo kasi kumikita na tayo na malaki. Ayan. Ayan yung mga malulupit natin na ano mga leaders. Ayan, nasa Kabiti to. Si partner John Mark. Ayan, si partner Drew, tayo kaparts. Ayan, yan. Mga kasabayang ko yan sila. Halos kasabayang ko yan sila. Tapos to, si Pars Altea. Ayan, ang dami nila, di ba? Pero hindi lahat dyan tumuloy. Ayan. Sobrang dami na, sobrang dami ko talaga, dami talaga namin dati. Pero yun nga, napakaswerte mo kung hanggang ngayon nandito ka pa din. Ay, yung iba diyan. Yung iba dito gustong bumalik. <laughs> Gusto nilang bumalik pero yun nga, uh, hindi ko lang alam kung makakabalik pa sila. 'Di ba? Marami yan sila. Ayan, uh, nag-start nang kami mag kami lang din nang apply ko dalawa lang kami sa hub hanggang sa nakapag uh, na-invite natin yung OFW, yung OFW nag-refer ng ano nang magpo time. Ayan. Dahil din dito, dumami din yung full-timer. Tapos, sumunod na to. <laughs> yan si Parts Draw, no? Napaka-bliss niyan kasi halos sa kanya itong itong ibang full-timers din, halos sa kanya talaga yan, eh. Di ba? Pero, yun nga, hindi lahat mag-stay. Ang nag-stay lang sa kanya, isang junk shop boy. Grade 2 yung tinapos. Di ba? Ikaw ngayon, graduate ka ba ng, ano, ng college, high school? Ito, grade 2 lang to. Grade to lang yan, pero grabe yung pangarap niyan. Talagang gusto talaga niya lumaki yung grupo niya. At the same time, makuha niya talaga yung mga pangarap niya. Ngayon, nando yan sa Cavite. Ayan, nasa Cavite yan. Ah, grabe, gumagwapo. <laughs> Lalong gwapo na ngayon, no? Ayan, syempre, palakpakan naman natin. Yan yung ano namin. Yan kami nag-start. Tapos, syempre, ito na sila. Ayan, tayo naman si Pars Justin dyan. Ayan, si Pars Justin. oh, wow. Siyempre, si Pars Roselwata, Ruse Rus nasa Kabiti din to. Ayan, sila mag-upline. Tapos si Pars Drew. Yan, yan, yan lang sila yung, ano, yung na, naiwan sa akin. Pero ngayon, meron tayong mga paparating na bago. Natuturuan din. Nagta yeah. Ayan, nagtataka kayo, no? konti Ka lang pala full-timer niya. Pero, ba't siya kumikita? Di ba? So, hindi yan sa paramihan. Hindi yan sa paramihan. Kahit nakaunti kayo, kaya nyo pa din mag, ano, mag, production So, kaya, kaya, kaya nyo pa din makipagsabayan sa may mga malalaki ang grupo. Di ba? Kasi kung decidido ka talaga yung pangarap mo, kahit kunti yan, talagang sasabay talaga yan. Di ba? Siyempre, lalaki at lalaki yan kasi nagpapalaki din sila ng grupo nila. May kanya-kanya na din silang hub ngayon. Ayan. Ito, kasama ko pa to si First Justin. Pero bukas, meron na rin siya parating na magpo full time. Ang goal niya this month is magkaroon din siya ng sarili niyang habat at igaguide niya din. Ayan. Palakpa naman. Ayan. Ito din yung mga OFW. Hindi, hindi lahat yan. Marami na sila. Ito lang yung nailagay, no? Ayan. Mga OFW yan. Mga nakapag VIP prime na silang lahat dito sa Dow Elevate. Sino ba yung ano? Sino ba yung mga VIP dyan? Ayan. Tayo naman si Parts Miriam at si Lidlian, yung mga VIP Premium 15 accounts. Mga dating OFW no. Grabe, sa Facebook lang sila nakilala tapos andito na sila ngayon sa Pilipinas. Ayan, ito naman OFW sa Canada, ito sa Guam, ito na sa Saudi pa sila at Dubai. So, ito si Atilani nasa Qatar, BIP Prime na din siya. Grabe no, malupit. <laughs> Lahat 'yan sila. Lahat ito sila BIP Prime. So good news kasi uh, hindi naman namin sila actually kakilala talaga. Nakilala lang namin sila sa Facebook. Kaya ikaw, yung negosyo mo sa sa ano lang, sa online lang, marami ka talagang matutulungan na tao na hindi mo kaano-ano. Karamihan talaga magtitiwala sa iyo, hindi mo talaga kakilala. Kaya gawin mo lang yung negosyo, tuloy-tuloy lang kasi dadami at dadami ka talaga. Ayan, pag uh, ayan yung grupo namin, pag bumibili kami na package, magkakasama din kami. Grabe kasi, nakikipagsabayan talaga sa Hataw talaga. Nakikipagsabayan talaga sa uh, production talaga. Ayan. Yan sila malulupit na talaga 'yan sila humataw, Ma malulupit yung mga ideas nila pag nagpipresent sila, ibang klase talaga mag Talagang talagang pag nagpresent sila, makukuha talaga talaga nila yung ano, yung prospect nila. Ganun ba kayo? Yun, hindi nyo tinitigilan hanggat di nag, ano, umuuo o nagpipill up, di ba? Eh, sa mga OFW, <laughs> relate yan sila. Ayan, yan po sila. Actually, <clears throat> marami na din. Mga nasa 15 na siguro yan, no? Nasa 15 na or 17. Mga 18, yan. 18 na din sila, no? Ayan, siyempre, hindi lang, hindi lang sa ano, hindi lang sa hataw. Pagka kumikita, pinapakain din talaga namin sila, no? Oh, Pag may production na malaki talaga, kakain talaga, ganyan ba kayo sa mga apply nyo? Pinakakain ba kayo? So, bless ka. Ayan. Kain sa labas, banding, syempre, pasayahin din natin sila. Bilang isang upline, dapat ganun ka din. Oo. Pakainin mo din sila. Kung ikaw, nag-umpisa ka ngayon, isa pa lang yung leader mo, pero bumabakbak yan, humahataw yan. Pag nagkaroon ng production, pakainin mo din siya. Okay lang ba yun? Para, para mas ma-excite siya. Para mas manggigil siya. Di ba? Ayan, yan sila. Na, grabe yung ngiti. <laughs> Ayan, hindi lang, kas, hindi lang lahat kasama kasi yung iba nasa ibang lugar, no? Ayan. At syempre, sa mga, mga trainings, kasama din namin sila. Ayan, yan, yan sila. sa mga BMS, sa convention, sa mga event ng Tau no? Grabe, kasama namin sila. Ayan sila, mga mga pugi no, pag nakaporma talaga puging pugi talaga. <laughs> Ayan. At siyempre, marami na din mga nakapagpachiki no. Ayan, mga nakapagpachiki na din yung iba nating leaders. Ito, part-time niya ginagawa, nakapagpachiki na siya, di ba? Yes. Tapos ito siya, ito part-time din. Part-time na din 'yan. Tapos si, 'yan si Parts Lidley nakapagpachiki na, na din. Ito magkapatid. Purgod na din 'to, nakapagpachiki din. Ayan. At syempre, ito yung mga card nila, no? Ayan, nakaka-inspired kasi pangarap lang din naman namin na makatulong sa mga OFW. Pero nagagawa natin kasi ang ganda ng na si sistema natin, no? Yung matulungan mo talaga yung mga OFW yung mga for good. At the same time, kumita talaga sila at makapagpacheke. Ayan. Kaya goal mo din dapat na makapagpacheke din yung mga leaders mo pag uwi. So, ngayon, good news kasi ang dami na talagang uwi na dito sa Pilipinas this year, ang lalaki na din ang income nila, no? So, good news kasi mga pagpa na din sila. At the same time, full-time din nilang gagawin yung negosyo. Kasi nakita, nakita talaga nila na ang ganda talaga ng negosyo. Pioneer tayo, di ba? Pioneer tayo, kaya dapat, sabay ka dapat, huwag mong sayangin yung oras. Huwag kang magsayang ng oras, ibigay mo yung todo mo na hataw kasi darating yung time, mananawa ka na talaga kapapahinga. Kasi nagtatravel ka na, na nakukuha mo na lahat ng gusto mo kasi malaki na yung grupo mo, tapos kumikita ka ng malaki. Ngayon, wag ka muna mag-enjoy sa mga gala-gala. Enjoy mo muna yung paghataw mo, pag-build mo ng grupo. At the same time, sabayan mo talaga yung upline. Kung ano yung goal niya sa iyo, dapat ginagawa mo talaga. Kasi pag lumaki yung grupo mo, sabi ko nga sa iyo, yung pera na kinikita mo, mananawa ka talaga dyan. <laughs> Kasi hindi mo na alam kung saan mo gagastusin, di ba? Tama? Gusto niyo bang kumita ng 24,000 per day? Yeah! Grabe, na-experience ko yan ilang beses na no. Yung 24,000 sa isa, wala pang isang oras eh. Totoo yun, na experience ko yan na kung bakit tayo nakakasama sa top, na-experience ko talaga na ganun pala, na sa isang araw nga, kumita tayo ng 40 plus eh, di ba? Kaya ikaw, pag sinasayang ang oras mo ngayon, kung saan-saan ka pumupunta, wala yan. Ikaw lang yung herapan. Lagi mo tandaan, ikaw lang yung mahihirapan yan. Hindi ka humahataw, wala kang ginagawa, wala yan, useless lang lahat ng pag full time mo. O ako na nagsasabi sa'yo, yung sarili mo lang yung pinahirapan mo dito. Kaya kung ikaw ngayon full time na, huwag ka magsayang ng oras. Lalo na kung may grupo na, di ba? O huwag kayong magsayang na oras, huwag niyo sayangin yung oras niyo dito kasi hindi kakikita pag pag ano lang, pag, pag banjing-banjing ka lang dito. Relax-relax lang, no? So, sa ngayon, wag muna mag-relax. Hatawin nyo muna yung pangarap nyo. Kasi, ako na nagsabi sa iyo, mahirapan ka talaga. Okay lang ba yun? Yes. Wag, wag nyo na pangarapin na mahirapan. Kasi mahirap na kayo dun sa probinsya, tapos dito, gusto mo pang mahirapan, di ba? Oh, wag ka nang babalik din sa ibang bansa para magtrabaho. Di ba? Andito ka na, full time ka na, so, kailangan tibahin mo na yung loob, mula ka sa mo na yung loob. Kung ano yung ginagawa ng iba, dapat ginagawa mo din. Wag lang tayong maging acne no sa upline. Dapat pakinggan natin yung upline. Kung ano yung dapat at sinasabi niya sa iyo na tama, gawin mo talaga yun. Okay lang ba? Para kung gusto mong gumala, pag lumaki na yung income mo, pwede ka nang gumala. Pwede kang umuwi sa inyo, pwede kang mag, 'di ba? Mag-relax, 'di ba? Kasi kumikita ka. Mahirap po mag-relax ngayon lalo na kung 'di ka kumikita. Ang hirap pong magbayad ng bills. Hindi <laughs> tayo kumikita, 'di ba? Huwag tayong laging asa sa upline. Dapat tayo mismo, tulungan natin yung upline. Di ba? Okay lang ba yun? Uh, gawin nyo yun kasi yung upline, magbibuild na, magbibuild ng grupo yan, kawawa kapag naiwan ka. Oo. So, next. Ayan, nakasama na din tayo sa mga top. Ayan, nahit na din natin yung mga rank up natin. At the same time, ayan, may mga, hindi lang tayo nakasama sa top, kasama din na, nakasama na din yung mga leaders natin na OFW na kung saan sa Facebook lang talaga nakilala pero nakasama sila sa tapno, Yan, nakaka-proud. <coughs> Ayan, uh, nahit na natin yung mga rank up at the same time. Yan, ang sarap sa feeling na dati uh, sa grupo ka lang nakakasama, tapos ngayon sa TAU Elevate na. Goal nyo din na sum makasama sa TAU Elevate kasi ang sarap po dyan ang feelings na yung mga upline, kakamayang kaikong congrats ka nila, no? Ayan. At syempre, ayan, nung nakaraan yan, na ano, October ba yan? Yan, October, uh, kasama tayo sa top. Tapos, syempre, sinama tayo sa labas ng ano, ng... Dito kasi, ititreat ka talaga ng company, no? Hindi yung sabi na ano, pag kumita ka, is baliwala ka. Dito, uh, family ka talaga. Tuturing ka talaga ng family ng ano natin, ng mga uh, may-ari ng company, no? Ayan. Kaya pasalamatan mo na sa tao ilibit ka kasi ganyan din yung mangyayari sa'yo. Pag nakakahit ka ng mga goals, ayan, kasama na din tayo sa Jordan Club, no, ng Tau no. Tapos, ayan, nakasi, nakapanood na rin tayo ng sine na talagang sobrang ganda talaga ng sinihan. Wow. Hindi siya Director's Club. <laughs> oh Ang sarap, nakahiga ka dyan. Yun, director, Director's Club kasi upuan lang siya, di ba? Yan, nakahiga ka dyan pag nanonood ka. Para kang nasa hotel. Sino ba yung naka nakapasok sa hotel? tapos may kayakap. <laughs> Ayan, dito naman, wala kang kayakap dito kasi si upline yung katabi mo dyan o kaya course line mo na laki. <laughs> Ayan, sarap po dyan. Talagang laki ng TV. TV talaga na sobrang laki. Kaya pangarapin nyo din. Pangarapin nyo din, huwag, yung, kayo mag sa ganyang sitwasyon. Kung ikaw, kala mo okay ka lang, hindi ka okay. Ako na sa sa'yo. Pag dumating sa point na mahirapan ka, Baka sabihin mo, ups, mag-uwi na lang ako. Di ba? Huwag ganun. Dapat ngayon pa lang, trabahuin mo na. Dapat ngayon, huwag kang magsayang, magtapo ng oras. Sabi ko nga sa inyo, mahalin yung oras niyo. Dapat may routine ka na sinusundan para makapag-build ka ng grupo. Tama, di ba? Sa mga OFW dyan na natutulungan ng upline, ayan, uh, give -in na lang sa iyo yan na matulungan ka, pero tulungan mo pa rin sarili mo. Kasi hindi always si upline nandyan sa, sa tabi mo sa upline mo kasi meron din yung tinutulungan na iba. Hindi yan nakapukos sa iyo. Kung ikaw sa mga OFW full time na no, hatawi mo talaga kasi full time ka na. Ah, nandito ka na sa Pilipinas, dapat trabahuin mo na siya. 'Di ba? Eh, sa mga OFW for good na no, wag na kayo bumalik kaya nahihirapan ka kasi pinahihirapan mo sarili mo. Kaya nahihirapan ka ngayon, wala kang income kasi ayaw mo humataw. Ayaw mong galawin yung negosyo mo. 'Di ba? Napakasarap nun VIP ka pa, 'di ba? May card ka na nga. Inspired ka lang doon sa card pero sa income hindi ka inspired, 'di ba? So dapat may inspired ka kasi kumikita ka. 'Di ba? So okay lang ba sa mga OFW na nais bumalik sa ibang bansa? Ganun pa din. Yung sistema doon, ganun pa din pagbalik mo doon kus-kus ka pa din. 'Di ba? Bukra-bukra pa din Yung sweldo mo. <laughs> 'Di ba? Kaya okay lang ba na simula ngayon mamaya mag- mag, ano ka muna, mag-focus ka muna. Hatawin mo muna yung negosyo mo. Kasi yung apply mo, natulungan ka na niya, mapapag-for good ka. Kaya, okay lang ba? <laughs> okay lang ba na ano, sa next, nandito ka na din, nagtutok ka na din. Okay, palakpang mo naman sarili mo. Ayan, nakasama na din, uh, nakasama na din tayo sa top, sa mga, yung sabi ko nga, sa grupo, sa UAE. At the same time, mga leaders din natin, kasama na din sa top, no? Ayan, talagang, ito talaga, talaga sila, down, upline, downline yan sila, talaga nagpapaanuhan talaga yan sila. No? Hindi ako pwedeng mauna. <laughs> Hindi ako pwedeng maunahan ng upline ko, kailangan mauna din ako sa kanya. Di ba? Kaya yan sila, nakakasama din sa top. Ganun din ba yung mindset mo? So kailangan ang mindset mo, talagang yung whatever it takes, makuha mo talaga yung mga goals mo. Ayan, yan sila. Tapos mga OFW din na nandito na din sila for good. Ayan, noong nakaraan na uh, awardan din tayo, top 3, last month. ah uh, November yan. This month, talagang goal ko talaga makapag-top 1 sa, sa grupo. Ayan, siguro na top 1 tayo ngayon sa grupo ng UAE, kaya nakaka-proud. No? Dati nangangarap lang din tayo na, ano na makasama sa mga top. Kaya dapat goal mo na ikaw na din yung next na maging top, tapos papalakpakan ka nun ng maraming tao. No? May inspire din sila sa'yo. Ayan. Uh, Siyempre, yan yung ano. Ito, ito, ito. Ito yung deepest why kung bakit talaga siniseryoso natin yung pangarap natin. No? Sino ba yung may mga anak? <laughs> ayan. Ano. <laughs> yung may mga anak, mga anak. <laughs> ayan. So, kung may anak ka, <clears throat> ito lang ang tips ko sa'yo. No? Kung may anak ka ngayon, especially sa mga OFW, kung nag-aalaga ka dyan ng ibang bata, dapat time na din nandito ka sa negosyo na malagaan mo din yung anak mo. Makapag-for good ka dito, kumita ka. At, syempre, uh, ikaw talaga yung mag-alaga sa anak mo. Masarap yun na nagninegosyo ka tapos kasama mo yung anak mo. Tama, di ba? So, makarap kayo na sa lahat ng mga OFW na nanonood, nung no, makarap ka na dapat makapag-for good ka para kasama yung pamilya mo. Lahat na nandito, no, sa sa seminar room na to, no, sa mga OFW, no, dapat goal mo na kumita ka para makasama mo yung anak mo. Magkaroon ka ng hub, magkaroon ka sariling hub mo. Dalhin mo yung anak mo, di ba? Kung maliit pa yan, dalhin mo dito. Di ba? Para magawa mo talaga yung negosyo. Di ba? So sila yung talagang sabi ko nga eh, mangganda talaga na magiging future ng bata na to. Di ba? Kasi, ako kasi, iba kasi yung commitment ko sa, sa pangarap. O iba yung commitment ko. Kung ikaw, nagsasayang ka ng oras, ikaw yan. Ikaw lang din naman may mahihirapan. Hindi naman ako. Di ba? Di ba? Uh, ako kasi, iba kasi yung priorities ko. Uh, priority ko talaga na kumita. At the same time, matulungan ko yung family ko. So kung ikaw, hindi mo... <coughs> so kung ikaw ngayon, nag, sabi ko nga, uh, relax, relax ka lang. Sige, relax ka lang. Okay lang yan. Kasi pagdating ng point na nahirapan ka na, nasabihin ko lang sa iyo, humataw ka para kumita ka ng pera. ba? Diba? Kasi, ganoon naman yung buhay natin eh. Gano'n lang yung buhay natin. Yung mga Pilipino kasi gano'n. Uh, alam nila na, hindi, kumbaga ano, uh, gusto lang nila na maging masaya lang sila sa sarili nila. Hindi nila alam na may naghihintay sa kanila. Diba? Kaya sabi ko nga, kung may anak ka, seryosuhin mo na to. Huwag ka na magsayang ng oras kasi masasayang lang oras. Kung may edad ka na, naku, matakot ka na din. Kasi ako na nagsabi sa iyo, baka mapagod ka, ma masayang. Lahat ng pinaghirapan mo masayang dahil hindi mo ginawa yung best mo. Di ba? Kaya ngayon palang lang isipin mo na, namnamin mo yung sinabi ko na dapat hindi ka dito nagsasayang ng oras. Kung magsayang ka lang din naman ng oras, bakit ka pa nag-join, di ba? Bakit ka pa nagsali sa ganitong opportunity? Kailangan mo ditong mapuyat, kailangan mo ditong maghasil, kailangan mo talaga ditong gawin talaga yung mga pangarap mo. Walang ano, walang libre sa mundo. Lahat pinaghihirapan. Kung nangangarap ka na gumanda yung buhay mo, hindi ka mahirapan, so kailangan trabahuhin mo na ngayon. Para pagdating ng year, ilang taon, maganda na yung buhay mo at the same time, natutulungan mo yung family mo. Ayan sila. Ayan yung ano. Kaya talagang bumabakbak. Humahataw talaga sa pangarap kasi meron mga umaasa sa akin. So kung may umaasa din sa iyo, ngayon, uh, bumakbak ka na din. Hatawin mo na din para next, next year, next two years, next three years, nagdadrive ka na din ang sasakyan mo. At the same time, kasama mo yung mga anak mo na masaya sila. Di ba? Yung wala kang problema sa pera pero yung nag enjoy lang sila. Di ba? Pangarap mo yun, alam ko, kaya dapat ngayon, trabahoin mo na kung may nag-aasa sa'yo. Ayan lang naman, no. Uh, mabilis lang mag-share. Uh, ito lang yung masasabi ko sa mga ano, nandito, no. Lahat ng mga challenges na dumadaan sa'yo ngayon, kung gusto mo talagang i-bless ka, no. So dapat, uh, yung mga challenges na dumadating sa'yo ngayon, i-appreciate mo yan. Maging blessed. Lahat ng tao, may problema, di ba? Kahit ngayon, may problema ka, di ba? So hindi mo lang inaamin sa sarili mo. Lahat ng problema uh, dapat na, na appreciate mo siya tapos pinapasalamatan mo siya kay God. Kasi normal ka na tao. 'Di ba? Ibig sabihin pag may mga problema mararating mo talaga yung success. Kasi diyan ka natututo, diyan ka nagli level up. Diyan ka diyan ka nagkakaroon ng power. Yung iba kasi pag nagkaroon ng problema, ginawa talagang problema. Diba? ba? Dapat 'yan yung maging fuel mo. Sa lahat ng darating sa iyo ng mga challenges, dapat yan yung maging fuel mo para marating mo talaga yung mga pangarap sa buhay. Huwag mo siyang i-negative. Dapat maging positive ka lang always sa lahat ng mga challenges na darating sa iyo. Kasi pag yan yung nagagawa mo, ang bilis-bilis mo lang makarating sa success kasi doon ka natututo. <laughs> Pasalamatan mo lang lagi, araw-araw, pagising mo, kung anong meron ka, at the same time, pagkatapos mo, Pasalamatan mo din kung ano nangyari sa iyo. So, maging thankful at maging grateful sa lahat ng bagay na meron ka ngayon kasi hindi lahat ng tao na uh, kagaya mo, meron din sila. 'Di ba? Lahat, ang daming nahihirapan. So, ikaw hindi ka nahihirapan. Uh, ikaw lang nag-iisip na nahihirapan ka. 'Di ba? Kaya tuloy mo lang gawin 'yung negosyo. magsumikap ka lang at uh, tibayan mo talaga 'yung loob mo kasi dito matira, matibay, uh, yayaman. 'Di ba? Malakas ang loob, yayaman dito. Yung may hina ang loob, ay hindi ko lang alam sa inyo. <laughs> dito, matira yayaman. Matira matibay dito. Oh, kaya yayaman ka kung matibay ka. So yun lang, God bless sa lahat. More power sa lahat.